Boom! Oh. Hello! Hello mga kabisyo! This is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. You're Ragong Broski, like super legit and all. Konyo Bicolano, bakit na naman tayo nandito, Robin Kaya Shena? nga, ayaw mo ba? Uy, ako sobrang excited ako ngayon sa live natin. Grabe, hindi lang kasi kaming dalawa mga kabisyo at napaka-importante, espesyal ng bisita namin ngayon dito sa studio. Diba, Konyo Bicolano? Sobra. Kaya sabi ko bakit nandito na naman tayo kasi nape-pressure ako. Oo, Paano ba nga naman eh. yung guest natin for today? Hindi basta-basta. I know, right? Alright. So mga kabisyong online, alam ko inaabangan ninyo to kahapon pa sa Twitter, sa Facebook, sa lahat-lahat na and all. Eto na, papakilala ko na sa inyo mga kabisyo. Ang guest natin for today is one of the Philippines' biggest stars. Yes. O paano ba naman? Siya lang naman yung mapapanood ninyong magandang shorty. Yes, series na is into her. Siya rin yung nagbumida. Kanina nga, nagkamali pa ako. Sabi ko, Bobby Salazar. Oh. Siya rin yung bumida. Siya si Gabby Salazar. Yes. Sa Four Sisters Before a Wedding. So, naku mga kabisyo, I'm pretty sure, kilalang kilala niyo na to. Kaya nga kilalang kilala nyo na. Pero aside from acting pala bidang-bida talaga, napakatalentado nito. Kasi music has always been her passion dahil daw ang puso niya, inilalagay niya talaga sa kanyang mga musika. 'Di ba? At hindi lang yan in a span of 1 year, she has churned out various hits, namely Sigurado, Kahit Na Kahit Pa, at Tanging Dahilan to Name Na team of song You. nung ex mo. Hindi, joke lang. Secret nga lang eh. Oy, pero ito na nga mga kabisyo, hindi na namin patatagalin pa. Konyo Bicolano, sino nga ba ito? Please welcome the pretty, The talented, the awesome, the pretty, yes, among the rest, Belle Mariano! Hi! Hello naman sa inyo mga kabisyo. Yun! Ang sarap no? Ang sarap pakinggan. Hello mga kabisyo. Wow. Sabi nga nila, yung energy, nagulat nga ako. Nagulat ka ba? But, Very slight. yeah, Belle, welcome sa Love Radio Manila. Thank you. Napaka-colorful natin dito, kaya sinabayan talaga namin ikaw and all. Pero, how are you? I mean, you've been so busy. Ang dami mong shoots, ang dami mong endorsements, ang daming mga ganap. Pero, kumusta ka so far? How are you? I'm really happy. I'm grateful to be here. Thank you so much for inviting me, Of course. first of all. And today has been a very productive day for me. I've been, going around just asking everyone, please listen to my somber album. Right. Pang-ilang guesting mo na ba to for today? Pangatlo? 6. Wow. Pero fresh ka pa rin? Kaya nga, parang mas stress pa kami. Nakapag-stress. Alam nyo, natulog lang ako kanina sa kotse, kaya may energy. Tulog That's is the life. trick. Mm. Tulog is life. Ayun. True. Ayan. Uy, Belle, congratulations on the release of your album, Somber. Thank you so Ayan. much. So, kukumustahin ko lang, may mga challenges ka bang naranasan? Ilang pagpupuyat ba? Umiyak ka ba sa production nitong album mo na ito? It was actually a fun process for me. I think I was very enlightened when it comes to the music industry, Yeah. most especially in this album. It's my first time writing 2 songs. Wow. I co-wrote this alongside Rock Santos, Seska, Trisha Denise, Jeremy G. Such amazing and talented artists. And I just like to thank them. Thank you so much for making it an amazing journey for me. The process is very fun, super fun. Siyempre may mga hirap like mag-isip ng concept, ganyan, Yeah. paano magsusulat. Pero more than that, talagang mas naging natuto ako sa music industry. I love it. Parang wala kang pressure na narinig. O, 'di ba? Parang ina-acknowledge na it's difficult pero at the end of the day marami kang learnings. Yes. Yun naman Yun naman talaga. And I think True. Belle, welcome sa storytelling industry na laging sinasabi ng mga artists natin dito. Yes, that's so true. Earlier, I mentioned nga na the approach with this album, Somber. I have a second part coming this January titled Solemn. It's gonna be a storytelling approach. Wow. Yes. Oh, 'di ba na-hit ko 'yun? Grabe. Sorry. Galing! Oo nga Fan mo kasi talaga ako. I Okay, swear. Bobby. Lagot ka doon. Anyway, speaking of yung mga new releases ng song mo, we heard at kumpirmado na to, this July 22nd, magkakaroon ka ng live concert. Take note mga kabisyo, live concert Yes. sa New Yeah. Frontier Theater. Yes. Pero what's amazing dito, kanina pa kami nagtatalo ng partner ko ni Robin siya na bakit kaya title nito is Beloved? Yes, kasi I don't want them to just listen to the songs. I want them to feel the songs, and I want them
them to feel beloved during that moment, and while the moment na matapos yung concert, gusto ko maramdaman nila na love sila and may napulot silang aral sa concert. Wala, gusto kong pumunta dyan kasi Ano? kulang ako sa aruga. Oo. Uy, I love it, no? Gusto mo talagang makakonekta sila sa'yo Yeah. in a soul level. Yes. Diba? At nabanggit mo nga raw sa isang interview mo na gusto mo sa mga fans or sa mga pupunta na mapakinggan muna nila yung album, yung Songbird. Yes. Kasi mas maganda daw na mapakinggan mo nga muna para makakonect sila dun sa live concert mo. Bakit mo nasabi yun? Syempre, I want them to feel the songs kasi nga storytelling yung Right. pag-approach. Yeah. Even the concert, it's gonna be a journey. More than just listening nga to the songs, nakakanta lang ako ng various songs. Yeah. Magiging journey for them, magiging experience for them. Aw. That's why I would like for them to go through. I think the first step in the journey is listening to the Somber album, and then right on the next is the Beloved concert na. Alright, sige, noted yan. Dalawa pa lang yung Grabe. napakinggan ko, Road Trip and Bugambilya. Yes. Awesome. Sobrang awesome. Parang ang sarap talaga niyang pang road trip and, road trip and all. Pero mga kabisyo, isa sa mga highlight nito is yung paborito namin ni Robin Siena sa Yes. album niya na Somber, which is the Bugambilya. Bugambilya. Actually, Bugambilya. Belle, pinaghandaan namin to. Sinuot pa ng kapartner ko yung pabulaklak Oh na my yan. God, o nga no. Hala, okay Diba? yan. Kasi Bugambilya signifies hope, Yeah. blooms, beauty. Oh, diba? Yan. Pero hindi talaga yung outfit ngayon ni Robin Siena yung pinaka-highlight. Ang pinaka-highlight dito is kakantahin mo ito ng live sa amin. Okay lang ba yun? Yes, of course. Aw. First time ko kakantahin live ang Bugambilya. Yay! Kinakabahan din ako, pero go. Hindi, kayang-kaya mo yan. Pero ito, mga kabisyo, ibibigay na namin sa inyo ang highlight ng interview na to to sing live dito sa Love Radio Manila Studio, the awesome, The beautiful! The talented! The gorgeous! Belle Mariano! Grabe kahit kahit medyo na-late yung pagpasok ng music, grabe yung pagpatak sa'yo ng camera, kahit nagre-ready ka pa rin. Nasaan yung justice? Ang fresh mo pa rin. Nakakainis. Ilaw lang yan. Ayan, ang ganda ng ilaw nyo. Kapag ako natututukan ng ganyang camera, nagiging meme. Oo, nagiging screenshot nila, nagiging meme. Daming camera. Actually, pero Yeah. mga kabisyo, ito yung beauty ng live eh. 'Di ba? May mga difficulties na. Yes. Pero tuloy-tuloy lang tayo. But tell me more, itong Bugambilya na to, ano naging inspiration mo dito? Actually, this song was composed by Seska. Tinanong ko siya, what was the inspiration behind Bugambilya? Since I mentioned earlier, Bugambilya signifies hope, ganyan. Yung pagkakadepict niya ng Bugambilya dito is God. Na parang kahit anumang pagdaanan mo in life, meron pa ring Bugambilya na pagkakapitan. Yeah, Yes. may hope pa rin. Pero nung narinig ko siya, para siyang ang sarap niyang maging OST ng isang series, ng isang, alam mo yun, yung Parang K-drama feels. Pero Yeah. may Pinoy na atake pa rin. Malay nyo naman. Baka naman. Oo. Yeah, Bugambilya, and I hope mas makanta mo pa. I mean, mas makapag-create ka pa ng mas maraming music, mas maraming songs. Yun. Oh, yeah, naririnig na ba ako? Wala na akong mic. Oh, I hope makapag-create ka pa ng mas maraming, mas maraming kanta pa. And all. Yes, hopefully I can compose, it's also sa solemn album ko, which I'm very excited about. Yeah. Kumusta ba? Meron bang meron ba dyan meron bang pa-hint dyan na may susunod na dito sa album na to? Oh naman, yun nga, sa January na lalabas yung solemn album. And yeah, I'm gonna write songs for this album. So abangan niyo yan. Solemn, parang, yun na yung parang pinaka-climax ng lahat na, andun ka na, you're at the solemn part of the journey. Right, And then right. there's peace, there's genuine tranquility. Uy, gusto ko talaga ma-experience yan. Feeling ko talaga, Belle. I swear. Like, kailangan ko ma-experience yan. Yes. Kulang nga kami sa aruga eh. Uy, I have a question, Belle. For sure, maliban sa mga fans mo, bagong-bago lang sa pandinig nila, nagsusulat ka rin pala
Na nagsusulat ka rin pala. Yes. So, can you run us through your day kung paano ka nag-uumpisa? May kailangan bang habit ka muna bago ka magsulat Sulat ng kanta? Actually, first time ko magsulat ng kanta for this album and hindi ka na naman tumama ang ngipin ko. Natakot ako dun Mas tumataas yung value ng Kaya mic. nga eh. Diba? Going back, first time ko magsulat ng kanta for this album. Yeah. And one thing na discover ko is hindi ako ganun pakagamay when it comes to executing everything, writing down. Right. Although ang strength ko is conceptualizing. Like you tell me something, okay, you want me to write a happy song, a sad song, I'll make a story out of that, but you have to help me put it into words. Oh, yeah. Yes. And there, I think for me, what I discovered too is I tend to write a poem first before making a melody. But some artists do it the other way The other around. way. Melody muna before the lyrics. Yeah. Grabe, first time. Pero ang Bugambilya is the second most streamed song sa album mo. Thank you. Bakit? Paano? Ang ganda ng song. Super ganda. And thank you so I much, mean, Seska. paano mo siya nagawa na gano'n? Na parang first time ninyo yung ganitong klaseng experience but boom. Diba? Parang click na click sa mga listeners mo talaga. Well, Sa audience. Well, the songs I wrote for my album are titled Road Trip and Somber and Solemn. But the Bugambilya, it's so, it's such a good message kasi for the listeners too, for our listeners. And I just like to thank Seska for writing this Yeah. amazing song, sobra. And I listened to it nga na parang, when I was singing it sa studio, I really feel the song. Yeah. Na parang I can sing it wholeheartedly. And hopefully, ayan na naman, tumama na naman. Hopefully. Ayan, alayo ko. And hopefully sa concert, they can chant and sing along with me, the Bugambilya. Yeah. Yes. Another question, ito ba habang sinusulat ninyo, sa Baguio nyo to sinulat? Kasi there's also a song, Session Session Road. Road, right? Actually, sabi niya, Oh, sa Baguio. Session Road. Grabe, no? Yeah. The feel, the vibe, very Everything, chill lang, yes. everything. Very, kumbaga, very Belle Mariano. Yeah. I'm just curious, no? May iba kasing mga musicians na kailangan may gawin sila to be inspired sa music nila. Yung iba, di ba, meron tayong interview, gusto niya daw, nagda-dive daw siya. Oo, sa dagat. Gusto niya talaga ng ganun. So, ikaw, may ganun ka ba na something weird? Gawin muna. Oo, yeah. for inspiration. Para ma-trigger yung creative juice mo. Yeah, right. Well, feeling ko I'm yet to discover that. But recently, nung nagsulat nga ako ng 2 album, I think it really helps when I talk to a lot of people and base the song on their experience. Yeah. Storyteller talaga siya. Ganon. I think that's really Belle's secret. Kaya Yeah. engaging lahat nung ginawa niya dito for this album. Parang inclusive talaga siya as much as possible. Nga, the somber and solemn song that Right, I right. wrote. It's a funny story how I wrote it. Na the whole setup, the whole concept revolves around our faith. Faith din. It's about our faith. But at the same time, nagpasok kami ng parang hindi ko alam, nahiya ko sabihin. Parang yung setup niya kasi medyo Finding Nemo. Ganon. Since ocean yung setup niya. And I came across this theory saying na Nemo means no one. And dun kami nagkaroon ng parang realization na finding no one. Okay, finding no one. I think you really don't have to find anyone. All you Yeah. need to find is yourself Yeah. and your faith. So that's how we came up with the song Somber and Very Solemn. creative. Belle, nakakatuwa. I mean, I was just smiling the whole time. Oh yeah. I was just smiling the whole time nung kinukwento mo yun kasi the other side of you yung naririnig ko sa'yo. Hindi lang, I mean, syempre napapanood ka namin pero at least may ibang side ka pala na ganito. Very creative din. Yeah. Aligned sa mga artist na meron ngayon dito. Because we've always been supporting OPM and it's a good take Thank sa you so industriya na may much. additional na ganitong klaseng knowledge, and artist sa industriya ng Philippine music. Thank you so much. At eto na nga mga kabisyo, syempre, nabitin natin yung mga kabisyo natin, pero mas naging excited tayong mapakinggan ng live Sorry. ang Bugambilya. Kaya mga kabisyo, without further ado, again, the talented, The awesome! the pretty, Belle Mariano! Hugis ng pananabik ang namumulaklak sa panimula ng isang panahon kung saan nais kong
umalis. Ibig kong maibalik lahat ng pangako at muni-muni ng ating pagsama noong malamig pa ang gabi. Paano naman ako? Lahat ay sinugal para dito. Di ko na kaya ang ika'y antayin. Sa aking pag-alisan ay paumanhin ang dilim sa balete. Sana yung makita na ako'y tinadhana sa bugambilya. Ako'y dinala sa tabi ng dagat ng halikan ng alon. Aking mga paa at muling bumalik sa itinadhanang pag-ibig. Sa aking pagtayo'y ako'y napadpad sa piling ng mayon kung saan nalilimutan lahat ng sakit na tuwing kabase ang araw. Paano naman ito? Wala nang ipagpapalit para dito. Malaki ang hakbang ng aking pagpasya. Pangako hindi ka naluluha pa. Ako na ang bahala sa iyong pagkalaya. Yan ang sabi sa akin. Dead and gone, she had nothing. Hold on, Mary wants to run away. She no longer wants to stay. Girls like her wait in the dark for someone who will save her heart. Hugis ng pananapik ang namumulaklak sa panimula ng isang panahon kung saan nais kong umalis. Yay! Oh, Belle, such a beautiful song. A promise of love, a promise of hope. Ay, ang sarap magmahal. Kaya nga, sobrang nirefresh yung buong pagkatao ko sa kanta mo. Ay nako, Belle, talagang nilulook forward namin ang iyong concert. Please invite mga kabisyo sa iyong beloved concert at sa iyong album na Somber. Yes, everyone, to those of you na hindi pa po naririnig ang Somber album, it's out now on all digital streaming platforms. And please join me on this journey, beloved concert this July 22. We still have available tickets. You can get that on ticketnet.com.ph. Meron pa pong orchestra tickets, so get yours now.
Hala, orchestra ticket. Oh, Kaya nga eh. Oo, G na tayo. Bella, may placard kami doon. Go, Bella! Sige Abangan ko yan Oo, suot ko to. So, ayan, nabagambilya. Oo. Pero mga kabisya, that has been Belle Mariano offering us her newest, of course, magiging hit to for sure, ang Bugambilya. And please support her together with all our artists dito sa Pilipinas. Ang sarap-sarap maging Pilipino, lalo na kapag pinapakinggan natin ang musika ng Pilipino. This is your Uragong Broski, Konyo Bicolano. At ang pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Siana, dito lang sa 90.7 Love Radio. Feel good. Thank you so much. Thank you so much. Thank you mga kabisyo.